Hello guys, welcome to my channel, Philippine Hiker Good Time. Kung bago ang sa aking channel, huwag kalimutan i-like, and share, at mag-subscribe. So ang gagawin natin ngayon is halos lahat ay folding. So happy viewing and sana marami kang matutunan sa pag-fold ng napkin. Ngayon guys, gagawa tayo ng script napkin folding. So ito yung mga dito, yung saktong hati lang. Kung alam mong walang kahati ka lagi, may hugot si sir. Ayan. So pantay. And then, so let's get na. Make sure na alay-alay siya dyan. Same thing din dito. Yung dito banda dito yan. So tandaan nyo habang magawa kayo ng napkin, so kailangan maging malinis lagi. Possible mas maganda kung naka-gloves kayo. Yung cotton lang siya para hindi madumi yan yung ating napkin. So parehas lang yan, ganyan kabila ang gagawin natin. So after that, i-roll natin. Ito yung basic din na ginagawa sa pork candles. So gawa tayo ng pang-sandalan. I-roll natin sa kabila. So, ito yung ating napkin script na tawagin. Ayan. So, lalagyan natin ito sa ating show plate or base plate. So, ganyan lang kasimple. Kung bago sa aking channel, huwag kalimutan i-share and like. Maraming salamat. Happy viewing!